Yung forecast po ngayon mag-i-snow at 3 in the afternoon, mga 10 to 20 centimeters, yun 4 to 10 inches. Kaya handa na inyong mga shovel. Yun, si Commander. This is after 12 hours, still snowing. Yan po, it's almost 6:30 in the morning. Ang daming snow. Nag-i-snow pa rin. Kailangan natin mag-clear ng snow. Ay, siguro mapuputol to. Maalis ang snow, baka maputol. If you don't have to drive, don't drive. Ang lalim mo. Ating pa. More than 1 foot yan. Grabe. Grabe ang snow. Yan, nagawa ko ng kalahati ng ating driveway. Oh, that is heavy workout. Masyado makapal, mga 12 inches or so. Yung kalahati lang ng driveway ang ginawa ko kasi wala akong tambakan ng snow. Nakakahiya naman kung itambak ko doon sa may property nila, baka doon tumulo. So kalahati lang ng aking driveway ang aking ginawa. Nag-i-snow pa rin. Bahay, oh. Kuha ko na rin. Ito maalis ang snow, baka maputol kasi sa heavy snow. Yan na po, the fun of driving. Yan, on the snow. Yan. Oh, ay nako, may stuck ka rin, pogi. May stuck ka rin. Yun. Okay, okay. May stuck ka rin. Ay, talaga. You can't do that. Settle down. Oh, see? Hindi ka na mag-alis. Galing nga nagsasayaw sideways, oh. Sabi sa iyo. Atras ka na lang. May tumigil kasi doon na stop, oh. Yun, makalis na. Pero this guy will be stuck here too. Oh, inunahan pa nito ni Pogi, oh. Yan. Okay. Sabi sa iyo, eh. Hindi ka nakinig sa akin, eh. Oh, ano pala, eh. Diba? Hindi nakinig, oh, yan. Hindi na siya makaalis ngayon. Okay. Down she goes. Yan. Ulit. Yan, dahan-dahan lang. Oh. More, go down more. Atras pa more, hindi. Atras pa more, Pogi. Huwag ka mag-spin out. Yan. Yan. Wala. Kailangan maghintay ng ano dito. Mag-grade. Mag-alis ng snow. Bigyan mo ng kaunting space sa likod para makatras. Ayun. Very good. Hindi ito makakalis itong isang ito.
Nag-create ka ng ice block eh. That's what we're waiting for. Oh, wala namang script. Wala nga mag-shovel. After lunch daw titigil ang snow. Dami. Oh. So, yan ang snow sa deck. Buksan ng pinto. Oh. Holy crap, Batman. Kailangan mag-shovel din eh. Hindi mabuksan ang pinto. Oh. Sa deck ito. Alsin natin ang snow para hindi siya maputol. Itong isa natanggal ko na. Nag-i-snow pa rin. Mga after lunch na matatapos to. Yan, alisin din natin ang mga snow sa halaman. Baka maputol siya. Ayos na. Yan na, after the storm. Yan, after the storm. Look at it. Naghuhukay. Naghuhukay ng kayamanan. Yun, meron na stuck sa likod ko. Na-stuck. Dapat ganun. May plow sa harap ng sasakyan. After 24 hours na snowstorm, ang kapal over a foot. Ang dami na i-stuck. Kasi ito ng trail para may hawakan dito. Ayos. Good idea. In a sidewalk. Hanggang tuhod oh. Snow blower dito, maiging maganda. Ayun si bus na stuck. Kanina pa siguro yan dyan. Hindi na makalis. Ako, may nakabuntot sa akin. Ilang beses ka na natumba? 4 times lang. Hindi mahugot ang paa. Sa lalim. Napilitan lumabas dahil 50 million sa Lotto Max. Sana kahit 20 lang tumama. Kahit kaunti lang. Sa kanto lang naman yung bilihan eh. Sa kanto lang yung bilihan ng Lotto. It took us what? Ang lapit-lapit. Mga 15 minutes walk lang dapat. Inabot na tayo na 10 minutes walk lang hanggang doon. Ngayon half an hour, one way. Sakit sa balakang. Ang lalim kasi ng snow, hindi nila kinilala ng sidewalk. Iba.
you so much.